Princess, ikaw mag-practice ng pagtawid. Ito, halimbawa nandito yung mga dadaan sa sasakyan. Hindi muna, hintayin muna. Iwanan ko kayo dito. Practice nga muna. Munti ka na masagasaan kaya, halimbawa, Hindi ako doon, school yun, ng e-bike. O sige, halika na. Ayaw nyo mag-practice, muntik na kayong dalawang mabangga ng sasakyan. Nila ko lang naman school dun eh. Buti nga nahila mo ito, bobo na to, bobo. Ano ballpen? Hindi yung basta-basta kayo tatawid pag gusto nyo. Kalsada, lansangan, umaandar lahat, gumagalaw lahat ng sasakyan kapag nasa kalsada. Gumagalaw lahat ng tao. Hindi ba gumagalaw na tao? Buti nga nahawakan mo yan, tatang-tanga. Ayaw umano. Paul, dito! Uuwi na ako. Halika dito. Paul, na kayo! Bilis! Bakit? Kasi, di ba nag-bless si Paul? Bigla ba? Ano kaya naman, sumpong nga naman tayo. Pag sinumpong din kita dyan eh.